Yan. Ito guys, tuturuan ko kayo ngayon paano gumawa ng thumbnail sa mga videos nyo. So, una, syempre, magde-design ka muna ng thumbnail mo. Pupunta ka sa thumbnail maker. So, like this one. Ito. Thumbnail maker. Ayan. So, pagka-open mo nyan, click mo thumbnail maker. Choose a picture. So, kunyari, sa instance na to, tayo ng picture. Ayan. So, kukuha ng picture. Ayan. So, yan kunyari yung picture na napili natin. Lalagyan natin ng text. So, anong lalagay natin? Kunyari, tutorial. Thumbnail tutorial. Yan, thumbnail tutorial. Thumbnail making. Yan, thumbnail making tutorial. Yan, so pwede mo siyang i-resize. Tapos, pwede kang pumili ng font na gusto mo. For example, okay. Yan, kunyari ito. Hingin mo lang ng ganyan. Thumbnail making tutorial. Or ito, gold. So, marami dyan. Huwag mo lang piliin yung mga naka-crown. Kasi yung mga naka-crown may bayad. So, yan. Kunyari, yan ang napili natin. Kunyari lang naman to, no? O, yan. O, yan. So, ang gagawin mo lang, check mo. So, done na siya. Close, commercial, ayan, then save. O ayan, na-save na daw. So, tapos na yung thumbnail mo. Paano mo lalagyan ngayon yung sa video mo. So, pupunta ka ngayon sa YouTube Studio. Saan ang YouTube Studio? YouTube Studio. Ito, yun, YouTube Studio. So, pupunta ka ngayon sa video mo. So, dashboard videos. Ayan. So, antayin mo lang siya mag-load. Ayan. O, kunyari, ang gusto mong gawa ng video, ng thumbnail. Kunyari, ito. So, all you have to do, hanap tayo dito ng ito. Kunyari, ito. Palitan natin ng thumbnail. Kunyari, all you have to do is click that. Ayan. Nakita nyo itong lapis. Ayan. Pagka-click mo nyan, mag-open yan. Ayan. Pwede mo lang palitan yung thumbnail niyan. Ayan, ulit. Click mo ulit tong lapis. Ayan. So, ayan. Pwede mo na mag-change. Pwede mo na piniin yung thumbnail na ginawa mo. Kunyari, ito. Ayan na siya. So, kung gusto mo siya, isa-select mo lang and then isa-save mo. Tapos na. Pero sa case natin, syempre, hindi ko muna siya isa-save kasi gawa na tong video na to eh. So, yun. Yun lang guys. Pag nagustuhan niyo tong video na to at nakatulong sa inyo, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. At saka pwede nga rin siya i-share dun sa mga taong kilala niya na gustong gumawa ng thumbnail pero hindi marunong. Yun lang guys. Salamat. Thank you. Bye.